Kinabahan ako bigla. Sorry. Hindi ako paborito ng mga tao. Dahil? Hindi ko alam, wala akong friend. Nung lumalaki ka? Oo. Meron ako tapos ayaw ng parents nila. Nakakainis. Tapos Pero alam buti niyo, na gustuhan ka ng asawa mo. siyempre oh. ginayuman natin. Nung nag-viral ako, sabi ko, Lord, sobrang konti lang po yung hiniling ko sa inyo, pero sobra-sobra po yung binigay niyo. Sabi ko, bigyan niya lang ako ng 3 kaibigan, okay na. Sobra-sobra pa po yung binigay niya. Alam mo yung ginawa mong content, sinend ko sa mami ko. Kasi po, mami-mami. No? Very, very mommy. And I think mga Pinoy nanay, ganyan pang nagalit. Opo. Sa mga anak nila na umaarting anak mayaman. Opo. Kasi yung mga bata, ganyan ngayon talagang minsan umaarte tayo na parang walang responsibilidad na sa Opo, buhay. parang, ayun nga po, anak sa mayaman. Gising mayaman. Hingi-hingi lang. Hingi-hingi lang ng pira. Kakain na lang pagising. Saan ako yun? Hindi kasi Miss Tony, 'di ba, yung typical na mga yung mga nanay talaga kasi lumaki ako sa isang community na ganun yung So Ba't ganun ba nanay mo? medyo, pero sobra naman yung kay Mudra. Pero talaga 'di ba, yung classic Filipino mom. Kaya gusto ko yung pagbutihin nyo yung estilo nyo. Oo. Opo. Parang sinasabi yun sa taytay Ay talaga po. Oo, pagbutihan nyo yan, yung mga Oo, estilo ganun nyong yung mga estilo ganyan. nyo. Ang mami ko naman, forma. Sa forma nitong mga to, puro forma, yun naman. So kaya nung sinabi mo yung estilo, sinend ko sa mami ko yun. Sabi ko, mami, ayan ka. Mga May estilo. ganyang version ka. Paano ka napunta sa paggagawa ng content? Nagvi-video ako before yung normal lang, yung about sa mga health ng kababaihan. Pero hindi bumibenta, Miss Tony. Pero sabi ko, parang sumusuko na ako. Kaso gusto ko talaga siya. Tapos naisip ko, nung bagong panganak kasi ako, parang maraming mga mami yung nagkakaroon ng depression o postpartum. So, gumawa ko ng kakatawanan kasi nasa province ako. Tapos, Saan kayo nun? sa CDO. Kasi 'di ba pag sa province, pag bagong panganak bawal kang maligo mga ganyan. O 'di ba matitililing Mga ka daw. isang buwan ata bawal Oo. maligo, di ba? Oo nga, ba't nga ganun ang saying noon pag naligo? Naligo talaga ako kasi Ang lagkit, di ba? Oo, kasi sa firstborn ko, ganun yung utos ng OB ko dito sa Manila. So, in-apply ko siya doon sa province, which is, inallow din naman ng OB ko na maligo agad. Doon nag-start yung content? Opo. Ano yung unang-unang content na ginawa mo? Eto po, as this ni Mama. Sumayaw po ako na naka-dextro. Bagong opera. Kasi Miss Tony, kinakain Pwede na ba yun? nag-start na po ako magkaroon ng postpartum depression. Imbis na umiyak ako, kasi iiyak na ako eh. Sabi ko, ay hindi, sumayaw ako, hawak ko yung dextro, hawak ko yung gato, nagsasayaw-sayaw. Pero yung sayaw ko, yung parang walang buhay. Oo, syempre, CS Tapos pag-upload ko, nagulat ako, paggising ko, sabi ko, bakit 100,000 views na siya? No, pero para sa akin kasi, nilalabanan ko lang yung kung ano yung nafe-feel ko. Kasi Miss Tony kami, parang feeling ko sa family namin, lapitin kami ng depression. Dahil? Kasi yung kapatid mo. Bukod po doon, may agad-agad pa may kapatid po akong nagpakapatay. Nagpatalo sa depression. Bata pa, Miss Tony, Ilan 13 na. 13? Nag-ano siya sa bahay. Sa bahay niya ginawa? Pandemic. Kinuha niya yung sarili niyang buhay. Ang gusto ko rin talagang mangyari, kaya ako nagpapatawa sa social media para makatulong sa may mga depression. Oo, kasi alam ko yung feeling, yung sumunod sa akin. Yung sumunod sa'yo? Yung naka-rehab ngayon. Naka-rehab siya ngayon? Nauna parang sa drugs, barkada. Tapos matino naman nag-work. Tapos nung natanggal siya sa trabaho, parang naano siya. Kasi lagi niyang inuulit-ulit, wala na siyang trabaho. Na po may mga sinusulat na siya na kung ano. Hindi maganda. May kinuha na siya sa isang convenience store. Tapos ang sabi niya, ang mga pagkain daw ay hindi naman babayaran, binibigay daw talaga. So may na po siya. Tapos after nun, na-rehab siya 1 year. Lumabas, tapos bumalik na naman. So, Iba talaga mental health, no? totoo po. Pero yung sa 13 years old na kapatid mo, babae, lalaki? Lalaki.
Ano yung mga signs bago nangyari Wala yun? po, Miss Tony, kasi kumakain Malungkutin ba siya? Hindi Galitin kasi, ba siya? mga kapatid ko po, syempre bata po, normal naglalaro, kumakain, tawa-tawa. Kaya wala po talaga kaming idea na magaganon siya. So, kasi pag may ganyan nangyari sa isang pamilya, it's a traumatic experience for the whole family. After po nung nagpakamatay, doon na po yung kapatid kong isa. Doon siya Nakababata na-start. sa'yo. Yung sumunod po sa akin. Yun, siguro nga po factor din yun na dahil nawala yung kapatid. Nag-iiwan siya ng trauma sa pamilya. It's a loss of a family member. So, ang trauma na yun, i-deal ng buong family. And hindi naman lahat ng tao may kakanyahan na malabanan yung mga emotional stress na pinagdadaanan, no? So, iba-iba ang ways ng pag-deal ng tao. Sorry, Diba? Miss Tony. Tapos, ang mahirap po kasi wala yung nanay ko. Umuwi siya, nakaburol na yung kapatid ko. Yung nanay mo nasa Abroad po. Saudi. Mm-mm. Nag-Saudi ang nanay mo dahil Para sa mga kapatid ko. Pero wala na po siyang inuwian na ano. masakit din yun sa kanya. Opo, as syempre nanay na tayo, alam na natin yung feel. Oo. Kasi pag nanay ka, tapos nangyari sa'yo, feeling mo, sa'yo yung pagkukulang, di ba? May part sa sarili mo na sisisihin Ako mo. nga po sabi ko parang hindi ko nagawa ito yung best ko bilang Kapatid. Oo, kasi ako pa yung panganay. So yung responsibility as ng nanay ko, ako. So yun, sabi ko sana baka kung kinakausap ko pa sila sobra, baka alam ko na may pinagdadaanan siya. Pero wala kasing makakaalam talaga no? Wala po, kasi tinatanong ko yung ibang kapatid ko. Wala daw po, kumakain, naglalaro. Tapos nagulat na lang sila, madaling araw, ay mga parang pamadaling araw na po, kumakain daw. Tapos kinaumagahan, wala na. Nakita na lang nila nasa hagdan. Hindi mo at 13 years old. Opo, sobrang bata, di mo ma-imagine na gagawin ng 13 years old. Pero kasi 5 years old, nabalita ako, tumayo ka ng parang nanay, tsaka Opo, breadwinner. kasi yung kapatid ko, broken family po kasi kami. So sa una, dalawa kami. Ako ate, yung na-rehab po, dalawa lang kami. Nung dinala kami dito sa Manila, kumuha ng room yung mama ko. So everyday iniiwan niya kami morning, na nandun lang kami talaga hanggang makauwi siya. Ilan taong kayo? Magpa-5. 5 and 2 years old? Oo. Iiwan kayo sa kwarto. Paano mo alam ang gagawin, mag-alaga ng kapatid at saka pakainin yung kapatid? Ano po, siguro parang kung wala kayong choice, parang alam nyo na lang kung ano yung dapat gawin. So, sumusunod lang kami sa nanay namin, nag-iwan siya ng pagkain. O, kain kayo, ito yung kanin, ito yung ulam. Alisin niya lang yung mga parang apoy-apoy na pwede namin mapaglaruan. Tapos doon lang At 5 kami. years old? Tapos po, nagsasaing na ako noon. Tandang-tanda ko talaga. 5 years old? Oo. Pero rice cooker naman. Pero tinuturuan kasi ako ng mama ko na anong gagawin ko. Hindi paano yung ulam? Yung alam niya may mga inkan, ganyan. Or nagluluto na talaga siya para may Kasi wala siyang choice dahil nga... Opo, kasi pag hindi siya nag-work, paano kami din mag-survive? Tapos, wala rin siyang choice na sinong magbabantay sa inyo, di ba? Dahil kasi hindi rin po, niya afford yung... kung kukuha, ano pa pong kikitain niya? Kaya nga. So, 5 years old, ganun na ang buhay. Opo, ganun. Tapos yung tatay mo, nasaan? Sa province. Naghiwalay sila dahil... Naghiwalay sila. Naalala mo pa ba o sinabi ba sa yung dahilan? Kasi po alam niya naman pag medyo hindi okay ang terms, di ba? May kwento dito, may kwento doon. Kanya-kanyang version. Oo. Pero Kasi, dun sa version na nakuha mo, pag pinagtagpi mo, ang bottom line, kayo naghiwalay dahil? Dahil sa responsibilidad. Oo. Kasi po pag normal na mag-asawa, di ba, dapat dalawa kayo, may trabaho, obligasyon nating ganito. Parang isa lang po ata yung gumagawa ng responsibilidad na yun. Parang yung nanay ko lang. So, ang paghihiwalay kasi na magulang, ang pinakamalaking naapektuhan mga anak. Anak po, totoo. Mababago ka nun, mag-iiwan yun ng lamat. Tapos yung buong pananaw mo na rin sa buhay, sa love at family, may iba. Opo. Kasi lumaki ako, parang kine-question ko rin na syempre, may mga friend ka, may classmate ka, makikita mo normal yung may nanay, tatay magkasama sa isang bahay, ganun. Pero sa amin, wala. Walang ganun. So, paano yung naka-apekto sa'yo? Malungkot, pero parang feeling ko, tinatanggap ko na lang siya.
Kasi parang hahanapin ko, wala naman. Wala rin akong magagawa. So, tinatanggap ko na lang kung ano yung meron. Tapos, yung relationship mo sa tatay mo, kamusta? Kumpara noon, tas Last ngayon. year ko lang siya na-meet. Oh, di ba po, nagpunta kami ng Manila, 4 years old ako. Yun na yung last na nagkita kami. Yung tatay mo? Oh, tas last year ko lang siya nakita. Uli. Oo. So, paano yun? Dahil po yun sa kapatid ko na na-rehab. Kasi po, yun nga feeling ko, bumabalik na naman siya sa ano. Sabi niya, te, parang gusto kong ma-meet si Papa. Tapos biglang naisip ko, oo nga no, parang baka time na rin na baka ito rin yung makatulong para maging okay siya. So nag-decide kami na makipagkita sa kanya. Nung nakita ko siya, wala na akong question. More on awa na lang yung nakita ko sa Ba't ka kanya. naawa? Kasi wala siyang family. Kasi Miss Tony, pangit talaga yung childhood ko. Wala akong childhood memory. So parang nakita ko siya. Sabi ko, dapat binigyan niya ako ng ganito. Sana nakapag-aral ako sa ganito. Sana ganyan. Tapos nawala na lang siya kasi naawa ko sa kanya. Hindi ka nagkaroon ng childhood dahil kinailangan mo maging adult agad. Opo. Nung child ka pa lang. Wala akong child memory. Kung hahanapan niyo nga po ako ng picture, kunwari sabihin niyo, ano yung gantong taon ka? 2 picture lang po yung mapapakita ko. Tanda-tanda ako nung graduate ako ng kinder. Tapos, binyag ng kapatid kong panganay. Yun lang. Yun lang ang childhood memory mo. Wala na yung parang, di ba, kumakain sa fast food, nasa park, mga Sa mall. No. Nagpasyal. Opo. Kaya nga nung lumaki ako, Miss Tony, yung kaya ko na yung sarili ko. Nung unang nakapasok ako sa fast food, sabi ko, ala, hindi pala ganun kamahal. Oo, sabi ko, ala, 50 lang pala to. Tapos hindi namin nabibili yun. Actually, alam mo, lahat ng pinagdaanan mo nung bata ka, marirealize mo lang ang hirap pala nung matanda ka na. Oo. Kasi nung bata ka, ang goal mo is ma-survive mo lang to. Oo. Lampasan ko lang to, alagaan ko yung mga kapatid ko. Tapos Oo. pag matanda ka na, marirealize mo, ang hirap pala, no? Opo, kaya wala po talaga akong childhood na yan. Kaya nga lagi ako nandun sa hinihil ko yun. Hinihilang inner child. Puro healing yung ginagawa ko. Alam mo, minabasa ako ganyan. Nung nabasa ko yun, sabi ko, tumatak sa akin yun, na maging magulang daw tayo, na hindi kailangang mag-heal ng mga anak natin from their childhood. Kaya po yun yung ginagawa. Let us become the parents Oo. that our children will not heal from their childhood. Dito mo makikita, no, ang tao kanya-kanyang survival strategy and method. Yung sa'yo, ang nakita ko is ginamit mo yung content creation to divert. Kasi kung nasa family mo ang depression, naghanap ka ng way para instead malugmok, dito ko na lang ibabaling yung attention ko. At saka ang dami po kasing nagme-message sa akin. Na? Marami na akong obligasyon lalo ngayon, Miss Tony. Kunwari, malungkot ako. Asan ka na? Ba't wala kang upload? Nalulungkot ako. Oo, tapos magme-message na, alam mo ba, depressed ako, pero napapanood kita. So, mas naano ko na, okay. Yun ang nagbibigay sa'yo ng motivation, gumawa Tsaka ng yung content. sa kapatid ko po talaga. Yes. Kasi sabi ko, kung hindi ko man siya nagawa sa kapatid ko, baka yung iba ma-save ko from depression. Ba't Disney Mama? Kasi ang daming Disney princess. Tsaka Princess. parang ako, mama talaga ako. Kasi parang kabataan ko pa lang, lumaki Nanay na ako, ka na. nanay na. Hindi ka dumaan sa childhood. 5 years old pa lang, as nanay ka na. Opo. As mama ka na. Oo, hanggang ngayon. Hanggang ngayon, pati yung content mo, gano'n na rin. Oo. So, paano ngayon ang parenting mo sa 2 mong anak? Kasi Miss Tony, Englishera yung anak ko. So pag nag-uusap kami, pag medyo, yes, no, okay. Diba? Mga bata ngayon, English na English kasi. Oo. Sabi ko, ano ba to? Mas mapapamahal pa tayo sa tuwing. Ako naman, dahil English yung daddy nila, So, napapalaban din lalabang po ka talaga ng Oo. Inglesan. Pero pag minsan, Mommy Pinty comes out pa rin sa Yun akin. na nga. Yun talaga yung root pa rin ng Alam Filipino yung Disney mom. mama ko. Lumalo. It's up to you. Okay, go to your daddy. Lalabas pa minsan rin yung talaga. asawa ko, sabi ko, ikaw lang kasi English, ganon. Pero yun, Miss Tony, yun sabi ko nga sa'yo, yung hinihil yung inner child. Alam mo ba, bata ako, ginagawa ko. Nagbabasura ako, nagtatapon ako ng basura. Nagbebenta ako ng malunggay.
nagkakalakal ako. Ilang taong ka nun? 8, mga ganyan, 7. Gumigising ako ng maaga pag Thursday at saka Saturday. Dahil? Kasi magtatapon ng basura. Alam mo yung sa mga medyo mayayaman, ay magkakato kami, ate magpapatapon kayo basura. Magkano bayad dun? 5, 10, 20, Pesos. Oo, ganun. Ayun nga, wala talaga. Hindi ako paborito ng mga tao. Dahil? Hindi ko alam, wala akong friend. Nung lumalaki ka? Oo, meron ako tapos ayaw ng parents nila. Nakakainis. Ano ba naman yun? Oo. Wala kang friend? Binubuli nila ako. Kasi tinatawag nila, daw kami, labandera yung nanay ko. Tapos yun, inaasar ako, nangangalakal daw. Alam mo yun yung bully talaga. Hindi talaga po ako gustuin ng tao. Oo. Tapos gustong-gusto ka ng mga tao sa content mo. Kaya nga po nung nag-viral ako, sabi ko, Lord, sobrang konti lang po yung hiniling ko sa inyo. Pero sobra-sobra po yung binigay. Sabi ko, bigyan niya lang ako ng 3 kaibigan. Okay na. Sobra-sobra pa po yung binigay niya. Kaya nga po yung nag-content ako, sinisecret ko siya. Dahil? Kasi nahihiya nga ako. Na baka yung pagtawanan, gano'n. Baka sabihin may sira. Alam niyo yun yung hindi ka confident. Sabi ko, ayoko siyang ipagsabi sa kahit yung husband ko, hindi niya O paano nalaman ng husband mo? Nagulat siya, naririnig niya. Yung mother-in-law ko nasa office siya, yung mga tauhan niya naririnig. Nagulat na lang, bakit chef yung ko. Sabi niya, hindi, nandun siya sa sa Facebook, sa TikTok. Nakakatawa siya. Oo, tapos nagulat yung mother-in-law ko na ganun ako. Parang dito mo nalalabas yung inner self mo. Oo. Yung parang kalug talaga ako, masiyahin akong tao. Oo. Wala lang talaga akong kaibigan nung lumalaki. Ay, pero hindi. kung may kaibigan ako, mapapasaya ko yan. Oo, hindi ako gustuhin. Tapos pero alam buti niyo, na gustuhan ka ng asawa mo. siyempre, oh. ginayuman natin. Oo, tapos yung mga ayaw sa akin noon, gustong-gusto nila ako ngayon. Kaya nga sinasabi ko kay Lord, sabi ko, kapag iba talaga, bilog talaga yung mundo. Nababaliktad niya lahat. Oo. Lahat ng mga masasakit na nangyari sa iyo nung kabataan mo, kaya niyang gawing maganda ngayon. Tapos dito ko rin nakita sa iyo na walang ibang tutulong sa iyo kundi sarili mo. Totoo. Hindi nanay mo, tatay mo, kapatid mo. Opo. Kaya mong baguhin ang buhay mo, ang sarili mo. Yung childhood na hindi mo naranasan, kaya mong ibigay yun sa anak mo. Oo. Sabi ko po kasi noon, ito na yung kapatid ko may ganito, may depression, ganyan. So sabi ko, pag pati ba ako, paano na lang? Kailangan mong maging malakas. Kaya ako talaga believe sa mga babae. Opo. Babae at saka nanay. Mm-mm. Ang tapang ng babae. Iba ang babae kapag tumayo at saka umako ng responsibilidad. Totoo. Madiskarte ang babae. Kasi na-witness ko din yun sa nanay ko eh. Kaya mahilig kami magtrabaho rin ni Alex ngayon. Kasi pag ang babae tumayo at nag-take responsibility, yung talagang magagawa ng paraan lahat. Makakahanap ng way para kumita ng pera, makakahanap ng way para mapagtagpi-tagpi yung kulang, mapapasaya yung pamilya. Yung kahit durog ka na, pag nagabi, ayoko na, iyak ko. O hindi, may babayaran ka. Minsan yung manager ko, Nangalngal ka lang ng message ako konti. ng manager ko, may tayo. Iyak muna ako. Tapos gagawin ko din naman. Magre-reklamo, may gagawin pa ako. Hindi, okay, may babayaran. Okay na, gagawin ko na. Oo, iba po talaga yung powers ng mga... Alam mo, powerful. For me, powerful ang mga babae. Totoo. Pero kung may isang bagay kang sinabi mo sa sarili mo na hindi mo ipaparanas sa anak mo, ano yun? Yung gusto ko pa ipa-feel sa anak ko na kahit wala yung ibang tao, nandito naman kami. Oo, hindi mo kailangan ng ibang tao para maging masaya. Yun po yung ginagawa namin. Pinapakita ko na meron talaga siyang nanay, may tatay siya, na ganito yung totoong nangyayari sa isang bahay. Sabay kumakain, yun yung may family time. Kasi hindi ko po nga naranasan yun. Ewan ko kung naranasan mo na ba yun, minsan tinignan mo yung buhay mo. Halimbawa, mag-aama mo, naglalaro, tapos naiyak ka. Opo. Tapos nakikita ko lang, ba't nung bata ako, wala akong Tsaka nakikita ko yung asawa ko, mahal na yung mga anak ko.
Nakakaiyak minsan, no? Opo. Yun naman po yung naging ano ko kasi blessed ako sa husband ko. Yun yung regalo sa'yo ni God. Oo. Tapos, kasi, eto po, Miss Tony, medyo kasi, di ba, sa social media, maingay ako. Sinisip nila yung, Butangerang nanay. oo, kaya yung in-law ko, baka daw gano'n nararanasan ko. Sobrang blessed naman po ako at napakabait po ng mother-in-law ko. Kung uulitin po at papipiliin ako, siya pa rin po yung pipiliin ko. Nice. O kasi sinasabi ng nanay ko, pinagdarasal niya daw ako. Kasi parang siguro po yun yung naranasan niya. Ngayon, mas naiintindihan na namin at mas nagigets na namin kung bakit ka talaga gumawa ng content is because, number 1, healing your inner child. And number 2 is to avoid depression. Sinabi ni Robin Williams yan. The reason why I like to make people happy is because I know what it feels like to be sad. Oo. Yun po talaga. Yun yung sa'yo. Oo, ako. 'Di ba? Ako yun. Kaya ka nagpapasaya ng mga... Mga tao. Tapos nakakatuwa dahil, di ba sabi mo, wala kang kaibigan nung bata ka. O hindi ka binigyan ng kaibigan, binigyan ka ng fans. Oo. And followers. Totoo. Ilang taong ka na ngayon? 30. Pero at least at 30 years old, pwede mong masabi na nabago mo na yung buhay mo. Opo. Tsaka sobrang laking bagay po na itong ginagawa ko ngayon as content creator. Kasi nga, nakakatulong ako sa family. Tapos, ano lang, kasi nag-stop na ako as chef po kasi ako. So, parang ito po talaga yung pinaka-trabaho ko ngayon. Hindi nga. Oo. Pero professionally, nagluluto ka, chef ka eh. Nag-work po sa mga hotel, nag-work ako sa abroad. Pero sa ngayon, ito yung parang Apo. main. Kasi po, may dalawang anak. So, ang hirap po, kapag may anak ka na, lalo na ngayon hinihil mo ngayon, gusto ko nakakasama ko sila. So, talagang malaking bagay po ito na nagtatrabaho ko sa bahay, nakikita ko, nakakasama ko yung mga anak ko. Kaya sobrang, hindi lang po talaga to yung parang passion, ganyan. Siya rin po talagang nakakatulong sa amin ngayon. Ano ang pangarap mo para sa mga anak mo? Ayun po, syempre, magkaroon sila ng magandang future. Syempre, parang, ayun nga, dahil ayoko maranasan nila yung naranasan ko. Maging mabait na bata lang. Syempre po, maging malusog. Anong pangarap mo para sa sarili mo? Siguro, ang pinakapangarap ko talaga ay matulungan kasi yung family ko. Yun talaga eh. Parang hindi na siya nawala sa akin. Yung pangarap ko, eto natupad ko naman na siya kasi gusto ko tong ginagawa ko. If you were to talk to your 5-year-old self na tumayong nanay sa mga kapatid mo, anong sasabihin mo sa kanya as a 30-year-old self? Ang galing mo kasi na-survive mo lahat. Ginalingan niya. Kahit nakakapagod. Proud ako sa kanya. Nakaka-proud naman talaga. Dahil yung pinagdaanan mo ng 5 hanggang 30 years old. Hindi po madali. Kaya nga po sabi ko, buti ako hindi ko sinukuan yung sarili ko. Kasi pag pwede po sa sobrang dami kong dinadala. May mga challenges po talaga, pero maging matatag ka lang, maging strong ka lang, malalampasan mo. Tony, grabe yung estilo mo. Wala naman sa usapan natin na paiiyakin mo ako dito. Ikaw lang ang nagpaiyak sa akin, Tony. Walang nagpapaiyak sa akin. Tignan mo si Tony, tinatawanan pa ako na nag-iiyak na ako dito. Grabe ang estilo sa babae.